Yung ulo mulai baru nih. Di bawah mau ke, kalau jalan ang bos ke. Oh iya. Mau jalan ang bos ke. Yuli ini mau mana? Tidak tidak. Ted, Sir. Chris, nakiinit ang embed kasi nga mga matana. Sige, sir. Embed at saka patan. Hello, Sir Boyet. Yes, good morning po. Kasi nasa Florida naman yun eh. Ngayon ito. Ganito sir, okay ba sa inyo kung may hapon? Pati ng karne. Sige sir, mamaya nga ako siguro. Hihigil ko siguro yung mga pasahero. Basta tawagan rin kita sir, ano? Kapag pabalik na ako sa dito na. Thank you sir. Sige, sige, okay sir. Sige po. Sir. Sir. Regular nga. Pinagpipitan sa akin. Tapos sa tutong mga work pa rin. Okay, ba? Ipangalanan natin po. Pati ikaw, ipangalanan ko. Paano ang oras nulog? Na. Huwag kita lang ang in. Hindi ka na malulog ngayon eh. Tawagin mo na, boss. Tawagin mo, madalain ka wala. Dahil maraming pa ka. Simulan ba't ba talagang makanyanan? Dati lang, dati mo maranya pa rin magkataon. Oo, ganyan. Ano yung tao eh? Napang minunay din mo.
Hindi muna eh, pero late lang muna rin. Dati ako yan, bete. Tarangka. Subukan na naman noon. Naiiyabil? Hindi ko na ano yan. Tarangkasi ako. Pero, doon ka kaya. Sabi niya. Nabingin na pa sabi niya. Palitan natin ganun. Kaya pala, balo po. Edsa ka to eh. Hindi kayo magbiyahe ngayon ng hinday. Sabi ako, sino ba? Bata. Bata, sino namin check ito? Di boy dati. Boy tatus. Hindi, patala mo lang yung sisi eh. Eh, nabila ko. Wala magta. Tara, punta tayo nga pala. Sakyan pa yung guys, inom ko. Hindi lang sa ating inuman. Kasi kasusigan lang ba? Yan. Sir, hello. Yes sir, 9 o'clock. Yes sir, dahil lang ako dito sa may sula ng mabilis tapos takbo ako agad. Yes sir, yung 49 square meters. Okay sir. Paano bulat kita brother? Ako rin. Pwede na ba? Mabot ng ganit naman. Okay na lang. Wala sa ngayon. Hindi mo kalit ka? Para kung i-monty mo, sabihan mo para sigurado mo yung ito mga kaya ka, mga ginat na naman. Ha? Sigurado ka ha? Sige, pwede mo naman ako i-pwede. Ito. Buhay na malupit dati mo. Sige, mga pangkang naman. So, itong... Eh, What? tara na. Ito.
po ito. Kuya ko kung ano ito. Dito tayo mo. Dito na naman. Hotel. Itong kain. Itong pole. Itong iPad. Workfield ulit. Workfield. Wala maluto tayo. Kang? Wala maluto. Pampresem? Mantok aking galog. Wala yung doon. Lahat ng pool, Jo. Ano ba? Ay, ito ang expol. Wala. May pwede po. Ay po. Lumog ka kaya ito? Ang napapatay lang pa. Ay po. Ibig mo ba sa Florida? Kaya tama mo. Tapos diga na, tapos diga. Tapos diga. Kimpa mo, hala. Kaya itong multi-cab, ba tayo? Pati ba? Yung multi-cab. Hitim bubos, lahi po. Lahi po yung multi-cab. Lahi po hitim bubos. Patay ka sa magkain. Get or. Yan po si Bijok. Bijok lang sa kalam. Ano? Ayan, Jok. Bar, Jok. Yung kalbeta mo? Chris, sumi na, Chris. Yan yung malakong ba si Chiquito? Chiquito. Tara. Ngayon eh, ako rin Chiquito. Yung pricing boss, halay ko pala. Saan yung Chiquito? Pricing live ko na eh. Sabi may ambos sa pricing live ko. Ha? Bigger? Hindi nga manuwan tamo. Nililipat kasi. Or may gano'n lang natin yung Hapon. Hapon. Yari. Dartangnya pak. Nakalabata yung late naging guys. Kaya Mas gusto man itong camera ng ulo. alin na yung masyadong kailangan ng total na siya. Wala ka itong presyo. Kasi padala ko niya itong guy. Kasi natin din yung multi-capping guy.
conflict ka rin, kahit na po, isorted ka. Nga itong car, magbibandi. Caretaker yan. 33 years niya anong caretaker umira siya rin mo Ano ko rin niya yan? ng layout 1. Ano ko rin yung maring one? Kalina pa siya karatang baliking bungad siya rin. Kitang papalumpa mong yung lote. Ano ka rin? Mm, Kitang palugbuanan. yes. Wawanan sir, wanan. Buti mo, ating kayo shot ka rin. Itang alignment. Alam yan naman, i-respect ka. Ba sir, kamalapit siya ka rin. Oo. Ating may tura ka rin. Ating bali kasi ka rin sir. Caretaker lang ano. Atin lang balya ka rin. Atin. So, may tuturan yung balya na. Matatapos siya. Kaya yun. Itang peka mo munang dala niya kasi tas at itawang mo yan eh. Ba, sir? Kaya pinita. Wow. Talagang ganun siya ka rin. Ano ba ako? Sabi ko, may ka-problema ko kaya Sino Oh, sinabi? ito. Engineer yan naman itang boss. Sige po ako. Nung kaya po ako, edi ba't sabihin niya po, yung number niya po kakasabi yung engineer, yung boss me. Yun naman yung kung Erwin magtoto ako. Ay, pinulit niya. Edi na ko. Pero in Google, lalayo. Wala yun. Lalayo man ito. Wala. Bayo yan. 33 years na yung ano man. Pero yun naman, halos makalinya kita ang alignment na kaya eh. Di ba? Wala. Hindi naman ako, di ba? Wala sir. Pero yung makadikit. Malapit Aliyah. ba? Aliyah sir. Tapos mostly rin layout mo ka rin, di ba?